Magandang araw po. Ang ating paksa ngayon ay Christ after the flesh versus Christ after the spirit. At ito po ay nakalagay sa 2 Corinthians 5:16. Kaya nga mula ngayon ay hindi namin nakikilala ang sinuman ayon sa laman, bagamat nakilala namin si Kristo ayon sa laman, ngunit sa ngayon hindi na namin nakikilala siyang gayon. Sabi ni Pablo, nakilala namin si Kristo ayon sa laman, ngunit sa ngayon hindi na namin nakikilala siyang gayon. Ibig sabihin, siya ay nasa espiritu na. Kumbaga, Christ after the flesh versus Christ after the spirit. Ano? Ngayon, dito sa sumunod na talata, sabi niyan, kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, siya ay bagong nilalang. Ang dating bagay ay nagsilipas na, narito sila'y pawang naging mga bago. Kung si Kristo po ay nasa espiritu na ngayon, kasi hindi na nakilala ni Pablo si Kristo ayon sa laman, kundi hindi na namin nakikilala siyang gayon. Kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, in the spirit, siya'y bagong nilalang. Ang dating bagay ay nagsilipas na, narito sila'y pawang naging mga bago. Maliwanag po yan, ha? So, yung tinatawag ho nating si Kristo ay ayon sa laman, bagamat nakilala namin si Kristo ayon sa laman, ngunit sa ngayon, hindi na namin nakilala siyang gayon. Sana po ganun din ang mangyari sa atin kung si Kristo ay nasa espiritu na. Dapat yung laman ay dapat wala na. Kaya nga sabi nga niya, kaya kung ang sino man ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay nagsilipas na, narito sila'y pawang naging mga bago. So dapat, kung nasa espiritu siya, dapat tayo ganun din. Ngayon, yun pong tinatawag nilang bagong tipan at lumang tipan. Tingnan nga po natin doon sa 8:8-9 ng Hebrew. Kasi kalimitan din yung pinagtatalunan ito. 8:8. Ayan. Sapagkat sa pagkakita ng kakulangan sa kanila ay sinabi niya, narito dumarating ang mga araw, sinabi ng Panginoon, na ako'y gagawa ng isang bagong pakikipagtipan sa sangbahayan ni Israel at sa sangbahayan ni Juda. Bakit ho ba sangbahayan ni Juda? Saan ho ba galing si Kristo? Hindi ho ba doon sa Juda? Ayan. Kaya nga, bagong pakikipagtipan. Ngayon, pagka ikaw ay kay Kristo, si Kristo galing sa Juda, kaya sabi niya, sa sangbahayan ni Israel at sa sangbahayan ni Juda, hindi ayon sa tipang aking ipinagkatipan sa kanilang mga magulang. Nang araw na sila'y aking tangnan sa kamay upang sila'y ihatid sa labas ng lupain ng Hito, sapagkat sila'y hindi nanatili sa aking tipan at aking silang pinabayaan, sinabi ng Panginoon. Sapagkat ito ang pakikipagtipang aking gagawin sa sangbahayan ni Israel. Pagkatapos ng mga araw na iyon, sinasabi ng Panginoon, ilalagay ko ang aking mga kautusan sa kanilang pag-iisip at ang kanilang mga puso'y aking isusulat ang mga ito at ako'y magiging Diyos nila at sila'y magiging bayan ko. At hindi magtuturo ang bawat isa sa kanyang kababayan at ang bawat isa sa kanyang kapatid na sasabihin, kilalanin mo ang Panginoon, sapagkat ako'y makikilala ng lahat mula sa kalitlitan hanggang sa kadakilaan sa kanila. Sapagkat ako'y magiging mahabagin sa kanilang kalikuan at ang kanilang mga kasalanan ay hindi ko na alalahanin pa. Doon sa sinabi niya, isang bagong tipan ay linuma niya ang una. Datapwat ang nagiging luma at tumatanda ay malapit ng lumipas. So, dito maliwanag na sinasabi dito ni Apostol Pablo
Ito, yung sabi niya, sapagkat sa pagkakita ng kakulangan sa kanila ay sinabi niya, narito dumarating ang mga araw, sinasabi ng Panginoon, na ako'y gagawa ng isang bagong pakikipagtipan sa sambayan ng Israel at ng sambayan ng Yuda. Ano ba ang kaugnayan ni Huda sa ating mga hintil? Tatandaan niyo yung aking sinabi na sa Huda nang galing si Kristo. Sa sangbahayan ni Huda. Ayan. Kaya ang sabi niya, kung ikaw ay kay Kristo, doon sa aking binanggit kanina, kung ikaw ay kay Kristo, yan. Sabi ito, kaya nga mula ngayon ay hindi namin nakilala ang sinuman ayon sa laman, bagamat nakilala namin si Kristo ayon sa laman, ngunit sa ngayon hindi na namin nakilala siyang gayon. Kaya kung ang sinuman ay na kay Kristo, nasa Espiritu na, dapat yan, ang dati yung lumang tipan nakasulat doon sa bato ngayon sa puso na. Ayan. At nasa Espiritu na. Kaya nga, bagong nilalang. Ayan. Ang mga dating bagay, nagsilipas na, narito sila'y pawang naging bago. Nahirap po bang intindihin? Hindi ho Kaya lang nagiging nahihirapan yung marami sapagkat una, may mga doktrina nang nakapasok sa kanilang mga puso At yung aral na yon, yun ang dapat na matanggal. Tingnan niyo dito sa isang talinhaga niya sa Luke 5:36. Meron mo siyang talinhaga dito. Ayan. Sabi niya, at sinalita rin naman niya sa kanila ang isang talinhaga, walang taong pumila sa bagong damit at itinagpi sa damit na luma. Sa ibang para ay sisirain ng bago at sa luma naman ay hindi bagay ang tagping mula sa bago. Ayan na. Ano ibig sabihin niyan? Yun hong tinatawag niya, ayan. Sabi niya, kasi masisira lang Yan. Sa ibang para ay sisirain ng bago at sa luma naman hindi bagay ang tagping mula sa bago. 37. At walang taong nagsisilid ng alak na bago sa mga balat ng luma. Sa ibang para ay papuputukin ng alak na bago ang mga balat at mabububo, masisira ang mga balat. So, ibig sabihin lamang hindi natin pwedeng pagsamahin yung luma doon sa bago. Kasi yung iba pinagsasama Dapat hindi mangyari na yung luma, hindi mo mapagsama. Kasi pupunitin lang nung bago yung luma So, ganun din. Tayo nasa bagong tipan na ngayon. Nasa Espiritu si Kristo. Ibig sabihin, kung sino man na kay Kristo, isa ng bagong nilalang, dapat spiritual na. Sa Espiritu na. Diba? Kaya sabi nga dito, kundi dapat isilid ng alak na bago sa mga bagong balat. Tama, kasi papuputukin yung luma At walang taong nakainom ng alak na laon, yung luma ay iibig sa alak na bago. Bakit? Sapagkat sasabihin niya, mabuti ang laon. Ayun. So, dito, kumbaga, para lang maintindihan natin, nilagay natin doon sa paniniwala doon sa 2 Corinthians 5:16 na hindi namin nakilala si Kristo ayon sa laman. Ayan. Siya nasa Espiritu na. At kung sino man na kay Kristo, isa ng bagong nilalang. Yun ang dapat nating maintindihan. So muli po, ang atin pong naging paksa ay si Kristo ayon sa laman at si Kristo ayon sa Espiritu. Muli po, maraming pong salamat. At sumatin po ang biyaya, awabag, kapala, mula kay Yahweh sa magandang araw po sa bawat isa. Maraming salamat po.